Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakit butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Huwag kayong maingay pero sa tricycle po kami lagi yung nagbebembang ni Nonoy. Uy, sana all. Mayate ka naman Feel good morning po, call and tits at sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Badet. Signal mom po ako. From Samar. Namasukan po ako bilang kasambahay dito sa Manila. Nakakalungkot man, pero kailangan kong iwan muna sa mga magulang ko yung anak ko. At pagdating nga po dito ay nakilala ko si Nonoy. Isang tricycle driver. Sobrang naging close po kami kasi tuwing namamalengke ako, siya talaga yung lagi kong nasasakyan. Alam niyo na. Uy, ka-ui. Ui, u. Spell OA. O, capital O at E. Overacting. Na-fall po ako. Siyempre, alam niyo naman, marupok. Hanggang sa OA. Paano mo ginawa ko? Patago na po kaming nag-aano nga sa tricycle. Yun lang. Dito nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Yan, sakto. 1:53 na. Unti na lang alis na ako kasi ayan, alas dos kasi kami lagi nagkikita ni Nonoy. Ayan. Ayan, si Nonoy tumatawag na. Excited siguro siya. Hello? Hello? Noy, Hello? saan ka na? Dito lang ako sa labas. Sa Andiyan ka na agad? may unahan lang ng gate nyo kasi siyempre baka masisilip ako ng amo mo dyan. Hindi naman tulog na yan sila. Sige. Bilisan mo ha. Oo, Sige, pumunta na dito. ako dyan. Sige, love you. Love you. Bye-bye. Sanay na sanay. Hoy! Darling, paihiin mo na kita, darling. Sandali lang yung yung ate mo na Teka, iihi. gising ka na ba dyan, Badet? Amo mo na ako't iihi ako. Ihi ka na, Ihi-break kami, ihi-break. Ihi na, dali. Hoy! Diyos ko, parang national irrigation. Parang bagyong uwan to, hindi to irrigation. Tika lang. Ba't ang aga-aga mo mag-alas 2 pa lang? Saan ka? Teka lang, naalimpungatan kami. Saan ka Ano pupunta? ba Tsaka yun? bakit ka ang aga mo namang magbihis? Badet. Bango mo na ngayon Amoy shampoo ka na. Amoy ka, Victoria's Secrets. Ay, ano po kasi po, traffic po kasi ngayon. Traffic alas 2 sa madaling araw? Opo, kasi di ba po holiday rush na? So, ano po, para maunahan ko po kasi nauubusan ako lagi, sir, kapag nagpunta ako sa palengke ng 3:30. Kaya inaagahan ko po para hindi ako maubusan ng itlog ng mga tagdodos. Lagi po nabubutang kong itlog ay laging tag-8. Sige. Ayoko nga naman. Tama nga naman. Marami ng tao sa palengke ngayon, darling. Pero po, Samahan ko na lang siya. Delikado Bago Hindi ligo. po! Bago ligo Baw- sayang. Aray ko, ikaw talaga. aray ko. Kanor, napakamanyakis mo. May second batch pa. May second section pa tayo. Oo nga pala. Diba? Paalala ko sa iyo. Diyos ko, amoy haplas na itong kasawa ko. Sige, Ito kaysa amoy shampoo. sige po, tulog na po kayo. Mag-iintay na din po ako ng, itetext ko na po yung, magbubuk na po ako ng tricycle. Basta yung yung magluto ka agad pag uwi mo, ha? Opo, sir, ma'am. Thank you po. Sige po, sleep na kayo. Tara, darling. Round 2 tayo. Parang hindi ko na kaya. Muntikan pa ako. Buti na lang nandun sa madilim na poste si Nonoy. Saan ba tayo? Kapit ka lang dyan. Lapit na tayo. Huwag ka muna po doon. Excited ka makita ako, aga mo usapan. Siyempre. 2:00. Naligo din ako, ha? Bango-bango mo rin, eh. Kaya nga ang bango mo. Saan tayo? Dito na dito. Wait lang. Paparada lang tayo. Madalim dito. Nakakatakot dito. Hindi tayo diretso sa palengke muna. Mamaya na yung palengke. Maaga pa naman. Gwapo mo naman, Noy. Ayan. Bagong gupit ka? Oo. Dito huwag ka na magtanong. Ang dilim dito eh. Kaya nga dito muna tayo kasi madaling araw pa naman. May... Hindi nakakatakot. Baka may ano Wala. dito. Kaya ako nang bahala sa'yo Anong dito. gagawin natin, Lisa? Anong bahala sa'yo? Huwag ka nang makulit. Wala naman ako sinasabi. Kaya lang natatakot ako kasi siyempre, baka makita tayo sa CCTV ng mga amo ko. Makita ako dito sa loob. Hindi yan. Ako nga ang bahala sa'yo. Dito lang tayo sa naman. tricycle. Sa loob. Sa tricycle lang tayo kasi sayang din yung 3 hours eh. Wala pa akong pang-boundary ngayon eh. Alam mo naman. Baka may makakita dito. Wala nga ako pa. Game, ang tagal eh. Game. Gusto mo talaga, ha? Nonoy. Nonoy kong nilalangit. Nilalangaw pati puwit. Basta mahal mo kayo. Nonoy kong nilalangit. Kakainin ko pati puwit. Hoy!
ka dito. Ikaw talaga, Noy. Halika dito. Namula tuloy ako, Noy. Namula ka ba? Papupulahin pa natin yan. Love you, Noy. Love you. Baka makita nila yung muyog, yung tricycle. Ano na yan? Gusto mo may yug pala. Ito ng tricycle, Ha? Medyo hindi ko pa nalagyan ng grasa eh. bakit kasi? Ha? Nilagyan ng grass. Huwag ka nang maingay dyan. Halika na dito. Ayan na. Noy, Yug na. Noy, ang sarap mo talaga, Noy. Ang gwapo mo. Kaya in love ako sa'yo, Noy. Colin Tits, in love nga po kami sa isa't isa, lalo na ako kay Nonoy. Kasi kahit signal mom ako, pinakitaan niya ako ng sincerity at nararamdaman kong totoo naman siya. Kaya kahit saan niya ako bembangin, okay lang, kahit sa tricycle. Sarap naman eh. Kasanayan nga po namin na bago ako mamalengke, ay inaagahan po namin para makapagbembang kami. Kasi yun lang oras makatakas ako eh. Isang beses po, yung mga amo ko, nag-overnight dun sa bahay ng anak nila sa Imus, Cavite. Kaya kami ni Nonoy, niyaya ko siya sa bahay ng amo ko. Bantayan mo yung bahay ha kasi hindi kami makauwi ngayong gabi. Yung anak namin gusto dito kami matulog. Bantayan mo, Telepono ka. bantayan mo yung bahay, baka umalis. Bahay umalis. Bantayan eh. Ba't babantayan? Yan na naman yung iko na yan. Yang eh. At saka yung plancha, hugutin mo, baka mamlansya ka. Opo na, tatatandaan ko po lahat. Ano pa po mga bilin nyo? Teka. Ay, baka- Pag may dumating na parcel, bayad na yon ha? Bayad na yun lahat. Oo, wag mo munang buksan, antayin mo ako makauwi. Baka kasi ang mabuksan mo yung nagbabibrate magulat ka. Sige po, ma'am, sir. Ano pa po, Huwag sir? kayo magpapasok ng ibang tao dyan sa Ayun. bahay ha. Oo, wag ka magpapasok basta pag may... Lalo na yung sino ba yung mga gustong pumasok Si dyan? Jeff, si DJ Jeff, Oh, yan. si Russell, Si Jong. Yan, isa pa yan. si Michael, Oh, yan. si Ems. Oh, huwag mo Oh. papasukin yung mga Bas- yan. Pag sinabi na... Si Rylan, si Christian. Oh, yan. Mga yan, papasok yan Lahat sa po bahay. yan, papasok? Oo, wag mo papasukin sa bahay yan, ha? Pag sinabi po na kilala po kayo, Huwag mo nga papasukin. Okay? Sige na. paano po pa... Pati si Nas, huwag mo papasukin yan. yung ex nyo po, sir. Galaw. Bye! Ay, nako, yung mga amo ko talaga. Pero parating na si Jong, i-chat ko na siya. Ay! chat ko si Nonoy. Ayun na! Bilis talaga. Bantay sa lakay talaga to si Nonoy. Noy! Tika na. Tago mo kaya yung tricycle sa may puno para hindi kita sa CCTV ng subdivision. Noy! Ay, Sweldo na natin yung bahay. di ba tayo kakain? Gutom ako eh. Kainin mo. Kakainin kita. Ano ba yan? O sige na nga. Ito naman eh. Sino may mas mahalaga? Bango ng adobo mo eh. Mamaya na. Ano yun na pag break time? Break time? Game. Galawgaw. Teka lang. Hindi na, Noy. O sige na. Noy. Sarap? Sarap talaga ng adobo mo. Sino mas masarap? Siyempre Ako ikaw. o yung adobo? Siyempre ikaw. Buti naman. Oo. Buti naman wala pa yung mga amo mo. Kaya nga, bukas pa yun kasi dun sila matutulog sa ay ng anak ni...
Psst, tago ka Wala muna. yung amo mo. Oo, hindi. Baka ano yan. Baka parcel yan. Tago ka muna dun sa likod ng rep. Malaki yung rep na yan. Tago ka lang muna dyan. Huwag ka lalabas ha. Safe yan dyan. Safe yan dyan. Sino po yan? Ako ang kapitbahay niyo, Yes Diyan po, si madam. madam, diyan si madam. Wala po si Madam Mahiram Trix. ako ng yung kudkuran. Ano yun? Yung... Kudkura ng nyog. Luma Oh. na po yun. May nabibili po sa Lazada. Ba't ka ba nangingialam? Manghihiram nga ako eh. Ano tawag niya sa, ano? Tsaka wala po yung amo ko. Baka sabihin nagpapahiram ako ng gamit. Di ako nagpapaalam. Tawagan niyo muna po. Tapos pakita mo sa akin yung resibo na payag yung amo ko. Okay, maldita talaga to. Siyempre no. Diyon ka na. May kasama ka ba dito, Ba't naman ako magsasama? Bahay to ng amo ko. Ang kapal lang man ng mukha ko kung may kasama ako dito, no? Dapat lang. Walis ting-ting na lang. Pahiram ng walis ting-ting at dustpan. Ang yaman mo, pero... Ba't ganyan ang suot mo? Parang naka-two-piece ka lang. Ano ba yan? wala naman yung amo ko, Tsaka... Sa Wala payag- ba sila? O pahiramin mo na ako, Bawal yun. Pakita mo na lang resibo na pinayagan ka manghiram ng amo ko. Wala akong number nila eh. Sige na. Soli mo agad, Kunin ko pala yung karne na pinaref ko. May hotdog pa ba dyan? Akin yan. Ako kukuha, wag kang pumasok. Ako kukuha, dyan ka lang sa pinto. Dyan ka lang. Isama mo na yung karne, ha? Dyan ka lang, baka... Walang pangalan mo to sa rep. Ba't mo tinatago yan? Ang alin? Yung parang, ba't ayaw mo ko papasukin? Baka kasi bahay to ng amo ko. Ang kabilin-bilinan sa akin, bawal may pumasok maski ikaw. Sige, basta ibigay mo na yung kailangan Eto ko. na. Tara, alis na ako. Eto na. Ayan, yung kayuran ng nyog. Ayan na. Oh. Kaya madali ka Bukas mo talaga, ha? isoli, Bukas? Oo. Madali lang naman kung kumayod. Bukas pa. Parang nagkayod ka rin. Anong sinasabi mo? Judger ka? Pawis na pawis ka. Wala akong bembang life, no? Excuse me. Kayod yung sinabi ko, tapos may yung sagot mo. Hindi halata, girl. Anong halata? Grabe ka. Ano yung sinelas ng lalaki dito? Ay, yung Rambo, chinelas ko yan. Ito yung Islander. Islander. Bakit? Talsiklawin ko. Ala, yung laway ni Nonoy, baka layaway niya yun. Baka makita ni Trixie. Ba't may laway ka dito? Nakita ko. Nakarinig ko yung laway mo. Laway ko yun! Bakit mo sinasabing laway ng iba yun? Kunin mo na yung karne. Ano ko, diyan ka lang. Okay, Stop. huwag mo sabihin na kinuha ko, ha? Ala. Sige na! Game. Ano, malis na ba? Alis na. Halika Malis na. na? Ano? Tuloy Doon lang na tayo natin. sa kwarto. Maganda yung kwarto ng amo ko eh. Doon tayo. Sure ka? Bro. Iyon mo yung aircon. Oo, inon ko na. Tsaka inugot ko muna yung wifi para walang CCTV, di ba? Marunong ka na talaga, ha? Siyempre, baka Nonoy lang sa kalam. Aba? May haplas dito. Oo, siyempre. Lamig. Lamig sa Nonoy, ano yun? Makalipas po ang isang buwan ng palagian naming bembang ni Nonoy, ay na-delay na nga po ako. Yun na pala ang nangyari. Ano? Anong hindi ka tinatnan? Delayed ako eh. Baka Regular monthly naman ako nagkakaroon eh. Tsaka Ano sabi mo, Tsaka lagi mo- delay ka naman talaga, mga 2 months, 3 months. Pero iba yun ngayon kasi nahihilo ako eh. Tsaka Nahilo, ano? nung Kabutang nag-pregnancy yan. test ako, buntis ako. 3 beses. Kurado ka ba? Ito, magsisinungaling ba yan? Confirm 3 beses ko tinry. Sinasabi ko eh. Ba't ganyan yung reaction mo? Akala ko mahal mo ko. Noy, paano na tayo? Ituloy na lang natin to, Noy. Ano ituloy? Magkasawa na tayo. Sama mo na ako. Hindi nga po pwede. Bakit hindi pwede? Noy, sabi mo mahal mo ako. Bakit ngayon hindi pwede?
Kaya ako pumayag maging tayo eh. Noy, sige na. Bitawan mo nga ako. Bumuo na tayo ng pamilya, Noy. Mahal na mahal kita, Noy. Di ba papanagutan mo ko? Di ba? Mahal na mahal Alam mo. ko kasi sabi mo safe ka eh. Tapos ganyan? Eh, akala ko... Tanga-tanga mo naman. Eh, minsan, akala ko safe ako, pero... Akala. O, tingnan mo. Huwag mo naman lakasan yung boss, Noy. Sabi mo, mahal mo kung ba't ka nagagalit sa akin. Sabi ko na eh. Sinasabi ko na eh. Noy. Sabi mo, bahala na. O, tingnan mo. Kasi sabi mo, bahala na rin. Dahil Ako ba'y sisino? kaya mo naman akong panagutan, di ba sabi mo? Hindi. Pasensya, pero di ko kayang panagutan yung batang yan. Tama ba yung naririnig ko? Marami na akong anak. Dumagdag ka pa. 3 na yung anak ko sa labas, oh. Alam ko naman yung tanggap ko yun. Tanggap mo rin yung anak ko eh. Pero tanggapin mo rin to! Di ko kaya. Noy, anong hindi mo kaya? Noy, sabi mo eh! Di ko nga kaya. Noy, sabi mo! Noy, wag mo namang gawin to sa akin, Noy! Noy! Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan.
Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril.
Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang
Kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido,
Bigyan nyo naman po ako ng advice. Gusto ko pong malaman kung ang reaction ko ay OA o ang reaction ko ay tama lang. The other day po kasi nag-celebrate yung company na pinagtatrabahuhan ng asawa ko ng kanilang anniversary. Nanalo po siya sa raffle. Ang napanalunan niya po ay isang set ng cosmetics. Tapos, nalaman ko na yung cosmetics na yon binigay niya sa office mate niyang babae. Hala! Sobrang sama ng loob ko na tipong hindi man lang tinanong kung gusto ko ba ng cosmetics na yon. Nakakasama ng loob, hindi ko pa sinasabi sa kanya yung nararamdaman ko kasi gusto ko munang itanong sa inyo kung valid ba ang feelings ko. At kami talaga yung tinanong mo ha. Ano pag sinabi namin hindi valid yung feelings mo, hindi mo nasasabihin? Ano ka ba? Pwes, kung ikaw ay isa sa mga lalaking nanalo ng cosmetics sa inyong Ayan. company at binigay mo sa katrabaho mo, Na babae? ikaw na yun. Naku po! Ang bihira naman. Valid yung nararamdaman mo. Yes, of course. Hindi mo sinabi sa amin kung mahilig ako sa cosmetics. It can be a lot of things, Jegs eh. Pwede rin namang memorize ng mister mo yung buong pagkatao mo na alam niyang allergic ka sa cosmetics, siguro. O kaya allergic ka sa makeup or simpleng tao ka lang talaga na hindi ka nagsusuot ng ganon. I mean, hindi natin lahat malalaman kung ano yung nangyari talaga hanggat hindi kayo nag-uusap. Pero goods naman na medyo pinakalma mo muna yung sitwasyon, medyo magtatanong-tanong ka muna sa mga tao sa paligid, ganyan. But it's important to ask people that you trust. So kung kami yun, edi wow, kahit hindi naman kami katiwa-tiwala, ganon. Eto, Mrs., what if talagang hindi naman binigay? Hiningi. Binenta. Or binenta. Kasi kung ako, halimbawa, alam ko allergy yung asawa ko, ibibenta ko. Pwede. Bilhin mo na lang. Bilhin mo na, sa'yo na lang to. Pwede. Or what if, isa pang scenario, what if yung pinagbigyan niya ng kolorete o ng cosmetics, may utang siya doon. Ayun, isa hindi pa niya yun. mabayad-bayaran. Ito na lang, quits na tayo. Or, what if, boss niya yun? Yan, isa pa yan. Nagpapakitang gilas. Nagpapakitang gilas siya sa boss niya. Kasi syempre, hanggat in good terms siya dun sa boss niya, maganda yung lagay niya sa kumpanya. At habang maganda yung lagay niya sa kumpanya, okay kayong pamilya kasi may trabaho siya. Tsaka mahirap biruin ka ng boss. Di mo naman kailangan, akin na lang yan. Tama, di ba? Siyempre mahihiya ka rin yung mga din. ganon. Or what if? Ang dami. See, ang dami namin pwedeng mag-create na scenario na what if. At hindi natin, ang point lang namin is, gets namin na humihingi ka muna ng opinion ng ibang tao. Pero lagi mong tatandaan, yung mga problema ay hindi naman kasama yung ibang tao pag kayong dalawa na lang sa bahay. Correct. Yung pag masama ang loob mo, yung ibang tao pwede makinig, makiinom with you, makikry with you for a while, pero sino ba yung uuwi sa bahay? Kasama ba sila? Tama. Hindi naman sila kasama. Oo. Ikaw din yun, tsaka yung asawa mo na lulutas ng kung ano man ang issues ninyo. So, you really have to talk to him. Kasi bago natin sabihin pero valid Yes. I would say na very valid kasi sana man lang nagtanong siya. Kahit pa hindi cosmetics, kahit hindi pa ibang hindi pa babae yung binigyan. Yung nanalo siya tas binigay ng hindi siya nagsabi. What if kailangan nyo? Mga ganon. Kasi ako, pag nananalo ako, tas alam ko na kaagad na, kunyari, electric kettle, ganyan, na napanalunan ko. Alam ko na kaagad hindi namin kailangan ng electric kettle. Tama. Pero tinatanong ko pa rin sa asawa ko. Tinatanong ko pa rin sa kanya, bigay ko na lang ba to or iparaffle ko na lang din to sa iba? Kumbaga, nagbibigay ako ng heads up. Kasi kung ano man yung napanalunan sa raffle ng asawa mo, di ba supposedly parang shared na yon with you. Kasi mga ganon. ako, sa perspective ko kasi iba kasi din ang mga lalaki. Kumbaga wala kaming personal knowledge doon sa kung ano talagang nasa utak ng asawa mo. Kasi kung ako nun, tatanungin ko muna yung asawa ko, nanalo ako ng cosmetics. Yung ganun din, sabi ni Nicole na nanalo siya ng kahit hindi niya kailangan. Kasi decision yung dalawa yun. True. Kaya kung tinatanong mo sa amin kung valid yung nararamdaman mong masama yung loob mo, oo naman. Kasi parang nag-decide siya ng
hindi kakasama. Oo. Ang mas malala pa dito, sa tingin ko baka kailangan mo rin o gusto mo. Or ang mas malala kasi sa babae binigay, what if? Oo. Nagsiselos na siya ng matagal na panahon dun sa babae yun. Or what if, pili ko iba-iba kasi yung sitwasyon Oo. What if yung babaeng yun, hindi ka naman nagsiselos talaga, pero yung babaeng yung bata. Yan, Ayan. sariwa. Correct. Para feeling ko iba din kapag yung babae yung matanda na, Correct. yung bang Oo. uugod-ugod na, parang gano'n. Hindi namin alam Oo, ano kasi, halimbawa, kung ako yun halimbawa, kung kahit alam ko hindi ka naman nagme-makeup yung asawa ko, pwede pa rin tatanungin ko pa rin kasi baka may kapatid siya Correct, na pwede na pagbibigyan. O ibenta niya sa commerce niya, True. magiging pera pa. Correct, yun. Yung mga tipong ganyan. So, hindi, again lahat ng mga pinagsasabi namin ay impawang imbento lang. Nag-iisip kami ng mga pwedeng Mga dahilan senaryo. at senaryo. Pero ang makakaalam lang talaga niyan ay ikaw pagka tinanong mo yung asawa mo. Ayan. And hopefully he will be very honest about it. And Oho. please be honest na sumama yung loob ko Yan. Kasi baka sabihin mo mababaw. Pwede ka may mga ganong intro. Baka sabihin mo kasi mababaw Pero alam mo ba, sa sobrang sama ng loob ko, sinangguni ko pa sa tambalan. Pinag-usapan nila sa radyo. Oo, kaya it all boils down to communication. I-communicate mo yung nararamdaman mo. Kasi yun nga ang problema. Actually, kung bakit ako personally sinasabi to kasi parang dati, nung medyo bata-bata pa kami, bago pa yung ganito yung ginagawa I-consult mo muna sa... Kaya medyo nagkakaroon ka ng galit na iipon. Instead na sabihin mo kagad, nagtampo ako sa'yo. Yan. Bakit mo binigay? Mamaya mo niyan, hindi mo sinabi. Oo. Pinalagpas mo. Ayan. Sumaya na kayo ulit, Oo. di ba? Sa susunod may mangyayari. Ito na. Di ba? Sa susunod na may mangyayari na senaryo. Hindi man konektado dun sa cosmetics. May Correct. ginawa lang si Mr. na late. Oo. Hindi nag-text back. Ngayon, yung galit mo, over the moon, Ayan. over the top pa. To the roof. Tama. Ganyan. O di kaya pumunta ka sa office, nakita mo yung pinagbigyan niya. Ayan. Inampas lang yung mister mo, tumawa. Ikaw talaga, di ba? Naalala mo ka? Naalala mo. Kayo pa naman. Kaya naman pala. kami pa naman overthinker. Hindi nyo nakakalimutan yung mga detalye. Talaga. Hindi naman kaya mga perfect na maging historian ay mga babae. Di ba? Kasi naaalala namin yan. Kaya pala, ibinigay niya. True. Kasi may something. Yan. May meaning tuloy yung hampas. So, ano man yung gawin ng mister mo, eventually, let's say, na ikasama ng loob mo, makakadagdag yan dito sa cosmetics issue. Correct. Na before you know it, nag-away na kayo ng husto at nagsimula lang ito sa lipstick, di ba? Kasi nga bata. True. Ay hindi mo pala alam, yung nanay pala nung empleyadong yun yung nagpasok sa kanya dyan. Mga ganon. Or di naman kaya yung binigyan niyang bata na empleyado, yung nanay nun may sakit. Yun. At yun yung last wish. Invento. Inventor ng kwento yan. Hindi kasi, again, ulitin lang namin, misis. Makaka-invento kami dito si Diego Bandino ng sandamukal na mga senaryo na hindi naman yata makakatulong sa'yo at magkukos pa ng lalong overthinking sa'yo. Diba? Hindi naman makakatulong kasi baka hindi naman totoo. Mga imbe-imbento lang namin to. Isipin mo, umabot pa sa last wish nung nanay nung batang empleyado. Mag-communicate kayo or baka naman talaga, hindi natin alam, baka yung napanalunan isang pirasong lipstick lang. Oo. Diba? Kaya lang nung nakarating sa'yo yung balita, naku, yung mister mo, nanalo nga ng cosmetics. Ako kasi pag halimbawa cosmetics, lalo na kung may S, plural. At saka kung raffle kasi yan, Jegs, parang feeling ko, naka-gift pa. So parang ramdam ko, beauty product set. Ganon. Pero tama rin si Jegs na maaaring kasi may mga ganyan mga lip tint lang. Correct, PR tint PR kit, di ba? Minsan, dinadaan nila sa sobrang gandang packaging, pero yung laman ng mismong PR kit, mga 2 pirasong lip tint, o kaya isang banig ng gamot. May mga ganon O baka ganun yung dating nung sinilip niya, isang lip tint lang. Nagpapalakas siya kasi maaaring ambos. Saka no big or deal whatever. kasi pag ganyan. Like for example, naalala ko lang yung yung si Sir Art.
nag-talk sa atin, di ba? Nagpa-raffle siya, nagpa-game siya ng parang USB na kung magcha-charge ka. Pag may nanghingi sa bigay na lang kasi Hindi naman yata kailangan. O parang hindi naman siya talaga big deal. Oo. So hindi namin alam kung anong klaseng pa-raffle yan, kung parang trip lang o may pwede. Di anniversary nga daw Yun lang. Yung anniversary talaga, so medyo big. Oo, malaki hindi yun. siya yung parang ano-ano lang sa, bawa meeting lang. O pa-raffle tayo ng USB na mga Ayan. ganun. Hindi. Oo. Alam mo, anniversary. So syempre pag anniversary, di ba, nakakita ka ba ng lip tint lang yung binigay. Oo. Kung lip tint lang yung binigay, tapos anniversary, magre-resign na ako dyan. Baka anniversary din nila. Hindi, binibiro ka. Mag-usap kayo. Mag-usap na kayo. Kasama mo ang tambalang kumikinang, ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang pagulo Basta mag-usap kayo. Kasi tingnan mo, ang tubig ay lalong lumalabo pag maraming sumasawsaw. Tama. Tingnan mo, ilan na yung nasawsaw namin ni Diego Bandido na issue. Correct. Hindi ba't lalo lumabo? At lalo kang nainis. Sure ako hindi kami nakatulong. Sure ako lalo kang nainis to the point na Ang daming senaryo. aawayin mo na. Oo. Kasi nandun ka na. Tingnan mo, hindi nakatulong yung mga ibang mga tao kasi nag-ignite lang siya ng galit sa'yo. For all you know, wala namang ganong kwento. Oo. Pero tama lang din naman na maging alerto at matanglawi na, binigay, bakit? Hindi, Diba, tsaka mga tanungin ganon. mo, yun talaga ang para sa akin bilang isang lalaki, tanungin mo. Kasi kung hindi natin alam, baka may valid reason naman din Yan, talaga. baka naman. Oo, ngayon, nagkakaroon ka na ng prejudice, pinag-iisipan mo na yung sumasama na ang loob mo. Correct. Na yun nga, gaya nga sabi ni Nicole, na may dying wish pala yung Yung nanay nung pinagbigyan. Hindi, baka may valid reason. Yun yung alamin Baka mo. naman. Ano yung intensyon, bakit binigay? True. Baka may malalim na rason na beneficial din para sa'yo. Na parang, oo nga. Kaya Actually, pala. pinipiaran ko yun kasi, di ba, ganon. nagbebenta ka ng langgunisa. Doon sa kanya. Para bumili ng 3 kilo. Ganon. Alamin mo muna yung rason bago ka Manggalaiti dyan. Pero yung galit mo, normal yan. Ano yan? Very, very valid. Very valid. At dahil valid yung feelings mo, kailangan i-express mo ang feelings mo. Tama. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamaya tayo ulit kwento ni Mahiwagang Bornay. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na
Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa.
Bilisan mo pa! Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po!
bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawa
na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City?
Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Michelle. Medyo mabigat po ang pakiramdam ko ngayon. Malungkot po ang puso ko at tuliro ang isip. Kaya sana naman po wag nyo akong i-judge ng matindi pagkatapos ninyong basahin ang sulat ko. Ganito po kasi. Bata pa po ako, aktibo na ako sa simbahan bilang isang youth leader. Paborito ko pong mag-spearhead ng mga outreach programs. Dahil consistent honor student po ako at hindi kailanman nasangkot sa gulo, palagi po akong pinagkakatiwalaan. Wala po akong naging bisyo hanggang makatapos ng pag-aaral kaya ang tingin talaga sa akin ng lahat, may mabuting puso ako at may matibay na pananampalataya. Ang hindi nila alam, may lihim akong unti-unting sumisira sa akin. Nalulungpo ako sa sugal. Hindi naman biglaan, sinubukan ko lang minsan hanggang naging libangan. Kalaunan, nauwi sa bisyo. Yung bang tipong pagising ko pa lang sa umaga, inisip ko na kung paano ako makakabawi sa mga naipatalo ko. Kahit patuloy akong nagsisilbi sa Diyos at aktibo sa ministry, unti-unti nang nilalamon ng pagsusugal ang pagkatao ko. Dahil naubos na ang savings ko, naglunsad ako ng donation drive at sinabi kong may batang may sakit na nangangailangan ng tulong. Walang nagtanong o nagduda. Maraming nagbigay at umabot sa halos 10,000 piso ang nalikom ko. Dahil wala naman talagang batang nangangailangan ng tulong, pinangsugal ko. Wala pang 1 oras, lusaw na yung 10,000. Dahil gusto ko talaga makabawi, nag-donation drive ulit ako para naman sa isang maliit na kabahayan sa probinsya na nasunugan. Lahat ng nalikom ko, naipatalo ko ulit sa sugal. Tambalang kumikinang isang bisyo po ang malapit ng sumira sa pangalan ko. Sa integridad ko, sa tiwalang binigay sa akin ng mga tao, at higit sa lahat, sa relasyon ko sa Diyos. Wala po akong lakas ng loob para aminin sa lahat ang mga kasalanang nagawa ko. Hindi ko po kasi alam kung mapapatawad pa nila ako. Pero habang patuloy ko pong itinatago ang katotohanan, lalo po akong nilalamon ng konsensya. May pag-asa pa po kaya akong makahulagpos sa bisyong kinasasadlakan ko ngayon. Minsan naman po akong naging mabuti. Hindi ko din po maintindihan kung bakit nagpatalo ako sa sarili kong kahinaan. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Michelle.
Michelle, we feel you. Bakit? Ba't ko pipilyo? Adik ka rin ba? Oo. Hindi, totoo naman. Michelle, we feel you kasi minsan sa buhay namin, meron kami naging bisyo. Yan. Ako. Mahirap. So, tama. So, 10 years. At totoo yung sinabi mo na parang bakit nagpadala ako sa sarili kong kahinaan. Hindi siya madali Hindi talaga siya madali. Ikaw, ano yung bisyo mo? Madami. Pagiging masamang tao, scammer. Madami, alak, lahat na. Diba? Yung mga ganun, hindi siya, we feel you dun sa part na yon na it's a bad habit to break. Hindi talaga siya madaling i-break. Kaya nga siya bisyo eh. Parang nakakulong ka, gusto mong lumabas pero hindi mo magawa. Oo, yun. Yun yung mga awitin dati na gusto kong bumait pero di ko magawa. Yan. Kung alam mo ang kantang yan, malamang may gout ka na. Yan na. So, pero, 'di ba? We feel you dun sa part na yes, mahirap talagang kumawala. Ano ba yung term na ginamit mo? Humulagpos. Yan. Humalagpos sa ganitong klaseng sitwasyon. Nasasadlakan mong sitwasyon. Correct. Sa nasasadlakan mong sitwasyon. Mahirap talaga. Pero posible. Pero posible. Bakit namin sinasabi? Ako wala na akong bisyo sa Yossi. At yung part ng pag-stop ko is hindi po siya yung unti-unti. Ang pagtigil ko po talaga ay cold turkey. Ano ibig sabihin ng cold turkey? Yun yung term nila kapag biglaan na ititigil na lang. Hindi kasi ako yung parang mula sa isang pack gagawin kong kalahati lang, ganun. Kasi parang niloloko ko lang yung sarili ko kasi nagyoyosi pa rin naman talaga ako, ganun. So kung talagang meron akong intensyon na tumigil, talagang ititigil ko lang, ganun. So hindi ko rin alam, Jegs, talaga kung by God's grace, yun naman din talaga. Plus, yung fact na gustong-gusto ko talaga kasing magkaanak. So natatakot talaga ako na isang araw sabihin talaga sa akin na, Mrs., hindi ka magkakaanak kasi yung yung matris mo abo na, mga ganon. So yun talaga yung motivation ko. Kaya nag-stop talaga ako. So kung tatanungin mo ko, nagsubok ba ako ulit after that? Siguro maraming taon pagkatapos. Para lang ma-feel ko lang ulit kung marunong pa ba ako o hit-hit buga na ba ako or kaya ko pa ba or mga ganon. Pero hindi na para ma-addict ako ulit kasi nakaalis na ako dun eh. Tandaan ba, kabisyo ha, kapag nakaalis ka na dun, 'di ba? Wag mo nang babalikan kasi ang hirap kasi talaga to let go of it. Pero it is doable. Correct. Oo. Yun lang yun. Tsaka sana, 'di ba, sabi mo active ka naman sa church, kung ano mang kinabibilangan mong church. Dapat sana wag itong maging dahilan na lumayo ka kasi yun talaga makakatulong sa iyo eh. Dahil na banggit mo na ano ka sa church. Ito magsi-share lang ako ng word from the Bible na kung bakit ka nalulung sa ganyan. Ito nakita ko to sa Matthew chapter 6 verse 24. Ang sabi, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. Okay, you cannot serve both God and money. Ano daw yun? So, habang nagsiserve ka, tapos meron kang merong yung desire. kalahati. Nagsiserve ka, sinasabi mo aktibo ka sa simbahan, pero at the same time, meron ka ring sineserve na ibang master, which is yung pera. Yun yung sugal. Correct. Na nagiging dahilan kung bakit napapalayo ka talaga dun sa pag-serve mo sa master natin. At ang nangyayari, ginagamit mo na yung church to earn para mag-serve ka dun sa isang master mo, which is yung pagsusugal. Correct. Diba? Ang maganda dito, Michelle, aware ka. Yes. Yun. Aware ka that mali ito. Kasi merong mga iba na sobrang lulong, parang what they think what they're doing is already correct. Parang yun na yung normal sa kanila. So, do not lose hope. Yes. Posible ito. Ang kailangan mong gawin is really to talk to people that you trust. Correct. 'Di ba? At kung talagang tunay na very helpful at isa kang youth leader at sa tingin ko sa church ninyo, meron kang pwedeng makausap dyan na isang mentor, spiritual director na make sure na yung taong lalapitan mo hindi rin po yung hindi ka huhusgahan. Hindi rin po nagsascatter, di ba? Yung hindi rin nagsascatter at hindi ka rin huhusgahan talaga. Kumbaga, ang intention niya is
alisin ka doon sa sitwasyon na kinasasadlakan mo ngayon, Ayan. 'di ba? Oh, tandaan You cannot mo, battle this alone. Lahat ng mga problema natin, hindi natin mapagtatagumpayan yan mag-isa. Kinakailangan natin ng tulong. And you have to face the music. Correct. Yun na dito, ang church talaga, yun yung pinaka best place na maghanap ka ng tao. Again, importante, hindi naman lahat sa loob ng church is maayos. Meron din mga Hindi masyado. on the process na Correct, kagaya mo, correct, di ba? correct, On the correct. process. So, hanap ka ng spiritually matured and then Yan. i-open mo yung para matulungan ka. Tsaka 'di ba, mayroon ng mga programs, may mga systems na pwede talagang makatulong sa iyo, 'di ba? Kasi sa totoo lang yung pag let go of a vice, hindi na sometimes pwedeng maging dependent lang sa lalakasan ko lang yung loob ko. Hindi Kailangan mo talagang... Kaya nga, di ba yung may mga napapanood tayo mga pelikula na kapag ka mga alcoholic, meron silang mga group meetings, may mga session na, hi, I'm DJ Nicole Ayala, I'm alcoholic, addict ganyan. ako sa ganito. O kaya sober ako ng 2 days pa lang, mga Yan, ganon. So, ang pinapakita sa mga ganong klase mga pelikula, nangyayari din talaga sa tunay na buhay. Yes. Ang pinapakita doon is, kung ano man yung pinagdadaanan mo, hindi lang ikaw ang nakakaramdam niyan. So, do not battle this alone. Ayan. So, you really need a good support system. Correct. Makakaalis ka dyan sa sitwasyon na yan. Oo. At saka itong itong yung nakwento mo, inamin mo sa amin, it's a first step na talagang you let it out na ready ka na harapin, face the music. Correct. And I'm sure pag nasa church naman, di ka naman again, ang church ay hospital na mga may problema. Mga may diferensya. Yan. Kaya nandyan yung mga tao dahil nga hindi dahil perpekto sila, hindi dahil mga righteous sila, dahil kailangan nila yung fellowship, kailangan nila yung guidance dahil problemado nga din eh. Correct. So, yun. Doon ka pumaling. Doon sa serving. Nasa puso mo yan eh. Nasa buong pagkatao mo yan. Nandyan pa rin yan. Correct. Meron lang talagang, kaya I would say na very evil yan para sa'yo. Kasi 'di ba yun yung point nung kabilang kampo. Steal, kill, and destroy. Ayan. Gusto kanyang nakawin mula sa iyong pagiging aktibo sa simbahan. Ayan. Patayin ang iyong kapayapaan. Correct. I-destroy ang iyong faith. Tama. 'Di ba? Pero kaya yan. Ayan. Nagawa na yan ng mga iba. Marami tayong kwento ng mga nagbago na at na-overcome nila yung kanilang bisyo. Ano lang yan, Michelle, pride ang nakikita ko na dyan eh. Once na binaba mo yung pride mo, you humble yourself down, aminin mo yung pagkakamali mo. Ako naniniwala ako this will be your testimony. Correct. Pag nalagpasan mo to. Totoo. And you can do simple, baka hindi simple para sa'yo, pero practical steps is kung saan man or online ba or kung ano man, yung Delete mga mo yan, i-delete mo na. Totoo. I-delete mo muna. Delete mo muna. Oo. Ang available na lang sa'yo ay kung ano lang yung kailangan mo sa work or to communicate with people. Correct. Ganyan. Balik ka sa analog phone. Oho. Ikaw, kung man online yan or kung ito ay actual na sugalan na pinupuntahan, wag mo nang pupuntahan. Yes. Iwasan mo na talaga. 'Di ba? Ganun yun. Kaya kapag ka merong lugar, bagay, tao na nagiging dahilan para magkasala ka, iwasan mo na yung mga yun. So, yun yung mga practical steps na pwede mong gawin. Hindi lang naman yan yung nag-iisang pwedeng puntahan na lugar para sumaya ka. Hindi lang kasino ang pampasaya or kung saan man, 'di ba? Actually, natanong ng wife ko, ng asawa ko dati, sabi niya, kasalanan ba yun pag halimbawa, pinadalhan ako na hindi ko naman pera, tapos nilaro ko lang. Sabi ko, depende kasi yan eh. May mga tao kasi na gusto lang nila talaga mag-relax. May pera sila eh. Maglalaro Extra lang sila. talaga. Oo. May mga ganun din talaga. Ang problema sa atin na tayong mga mahihirap, hindi pagre-relax yung purpose natin eh. Sabihin natin, libre, pinadalan ka. Ngayon, nanalo ka. So, ngayon magdi-desire ka. So, yung heart mo nandun na sa pera. True. Samantalang iba, nag-uubos lang talaga ng oras eh. Siya na all, nag-uubos lang ng oras. Diba, may mga kakilala tayo na ganyan. Karamihan sa atin, hindi kaya kung sasabihin mali ang sugal,
Depende. Ako, sabi ko, depende. Ayan, kasi ang sugal, supposed to be, ang sugal is recreation eh. Yun yung pinaka-purpose niya eh. Kaso, ginagawa na, inaasa mo na yung kabuhayan mo dyan. Doon na tayo problema na nalululong na. alam mo, dapat naniniwala ako, Jex, nagsisimula yan sa claw machine. Yung nga din. Sige, explain mo sa amin. Sige, Nicole, please maawa ka. Explain mo sa amin. Ano yung... Hindi. Alam mo yung claw machine. Yung gaganon, yung kukuhanin nyo ta stuffed toy. Okay. Diba? Naniniwala ko na, promise, pag nakakita ko ng ganon, naniniwala ko lahat ng addiction sa casino or sa mga gambling ay nag-uumpisa doon. May daya din daw yun eh. Meron nga. Meron nga din. Pero kasi 'di ba, hindi ka titigil. Hanggat hindi ka nakakuha or pasasabikin ka niya. Correct. 'Di ba? Yung nakuha mo na siya pero dahil nga may semi-daya sa kanya, nahuhulog siya. Oo, mga kasi ganon. ang kwento naman din niya na nakapagtrabaho sa mga palaruan na ganyan, sabi niya, may ilang attempt yan bago tumaas yung voltahe para lumakas yung para grip. kumapit. Oo. 'di ba? So, kung makuha man nila yan, bawi-bawi na, panalo na sila. True, panalo. Kaya yun yung sinasabi ko dyan, nag-uumpisa yan. Sa claw machine. Naniniwala ako sa mga ganyan kasi you will not stop eh. Tapos you'll realize na yung perang binabayad mo doon, parang halos binili mo na. Kung nanalo ka man after the 10th attempt, let's say, nung kumagat na, di ba? Parang binili mo na lang din yung stuff toy na nakuha mo. Baka lugi ka pa. Tama. Diba? Kasi may ganun yung ganun ang temptation. Diba? Wala namang temptation na pangit. Lahat ng temptation, ine-excite ka, sumasaya ka, ganyan. Tama. Pero I tell you, kaya yan. Hindi ito yung para bang, although may mga iba na hindi na nakabangon, pero madami din kasing iba na nakabangon eh. Correct, madaming kwento talaga. Correct, na nagbago, tapos umayos po yung buhay. So paniwalaan natin at panghawakan natin na ganun. At yung mga nakalagpas, yung mga nakabangon, naging testimony na nilang yan. True. Na pwede lang pala siyang maging fun. Sabi mo nga kanina, Jegs, entertainment. Yes, Tapos actually, pagkatapos ganun naman talaga diba, dapat eh. pagtawanan mo na lang, okay na, hindi para mamulubi ka dyan, hindi para gumawa ka ng GoFundMe, donation drive, diba? Hindi, dapat lang siya, yung katuwaan lang ba? Tapos alam mo yung limits mo. Although, madali lang lahat tong sabihin, mahirap gawin. So, don't battle this alone. Make sure na meron kang support group. Seek professional help. Tama. Ganyan. At malalagpasin mo yan. Keep the faith. Ayan. Kapit lang, Michelle. Correct. Swerte mo nga, active ka sa church Kasama mo, ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you by Sign up now at bet88.ph and get Yan, yung ngayon. Yung actually, tinanong talaga ni Let yan sa akin. Sabi ko, kung hindi kaya ng puso mo na matitempt ka, wag. Kasi meron talaga mga tao na, in fairness naman sa kanila, na hindi mo pwedeng husgan na nag-gambling sila. Kasi, again, may pera sila eh. Meron. Wala sa kanila yun eh. Meron tayong mga nakikita na nagre-relax lang sila eh. Mga ganon. Minsan nga, Jegs, for example, kunyari sa arcade, na naman tayo sa claw machine, di ba? Minsan yung mga iba dyan, trip-trip lang nila, aanin naman nila yung sandamukal na stuffed toy, or aanin naman nila yung parang, kumbaga, minsan may nakikita ko matatanda na talagang expert na nila makakuha ng tokens, yung mga tickets, ganyan. Tapos pag makita mo yung corresponding point sa kanya, kaldero, rice cooker, na pag tinignan mo naman yung tao, alam mo may kaldero, rice cooker na sa kanila. Siguro kasi fun lang. Yes, oo. Let it be just for fun. Makikita mo yung fun lang, yung nag-i-enjoy, pero kung minsan makikita mo rin din sa, di ba, palaruan, yung mga naghulog ka ng coins na tumatambak na yung mga barya na mahuhulog. Oo, correct. Kung minsan yung wala na mahulog na pasimple, sinisipa yung Gawain mo yun, no? Tinuturo mo pa sa iba eh. Alam mo, wala ka na mahulog na, kasi ubus ka na. Pero alam mo, konti na lang to. Ayaw mo, yung utak mo ayong tumigil. Aalugin mo. Kaya nga, pinapasimplihan mo, hinahampas mo yung kunyari, parang ay sayang. Diba? Tingnan mo, natututo ka pa ng mga bagay na ganyan.
Diba? Oo, kaya iwas talaga. Iwas. Lumayo Wag ka mo talaga. nang umpisahan. Alam mo sa aming mag-asawa na nakatulong yung di namin gets. Kasi one time sinabi namin, tara, punta tayo ng casino, try natin. Kasi parang meron kaming kaibigan na beginner's luck. Parang nanalo siya ng 30K. Sabi ko, magkano ang inano mo? 1,000, tas 30K, umuwi na daw siya pagkatapos. Beginner's luck daw ang tawag sa slot machine. So sabi namin ang asawa ko, wala namang mawawala, 1,000. Try natin, ganyan. So, di pinasok namin yung tapos di namin intindihan ko na nangyari. Tapos sabi namin, tapos basta natalo. Obviously, walang beginner's luck. Tumigil na talaga kami. Hindi yung para bang subukan ulit natin kasi malay mo 30K na talaga. Hindi. Kasi hindi talaga namin nag-gets. Ano nangyari? Nakatulong sa amin yun. Si Mrs. dati, maraming beses siya nanalo eh. May 20,000, may 30K. Buti hindi kinaagdikan. Ano kasi parang halimbawa, magpapadala sa'yo ng libreng, parang may games lang. Wala kang kapital. So, ako naman, ang tipo naman ng na hindi, wala talaga akong hilig sa ganyan. Kung halimbawa, kung maglalaro, maglagay man ako ng 100, pag nanalo ko 1,000, cash out na, hindi ko na. So, pag naglalaro, pag nakita ko na halimbawa, malaki-laki ng konti, dati to sabi ko, i-cash out mo na akin na yan, iwanan kita ng 1,000. Tapos, alis na ako, ikot-ikot na ako. Para na mo na. Sinisave ko. Oo, para pag kita ko, malaki-laki na yun. Sige, cash out mo na. Tama. 1,000. Alis na naman ako. Tama na yan, wala na. So, nasa akin na yung mga pang-cash out. See, I think it's helpful na may ka-tag team eh. Kaya nga 'di ba yun yung sinasabi natin, wag mo iba-battle mag-isa. Kasi baka matalo ka rin talaga. At least mo sa kwento mo, merong taga-pigil. Merong sige, okay, hindi kita kasi nag-e-enjoy ka diyan, 'di ba? Pero kinash out ko muna. Kunin ko muna 'yan. Pero again, yung sa time namin, mali pa rin din yun in the sense kasi yung wife ko nagdi-desire na siya na gusto niya ng more palagi. Parang halimbawa, papadalhan na naman siya ng kahit wala kang kapital, pero yung heart mo na andun na sa pera ka addiction na. Addiction talaga siya eh. Doon nagsisimula. Tapos doon niya na-experience na nagsi-CR siya, may makita mo yung postura mayaman na parang tulala. Nakikiusap kasi humihingi ng pamasahe na lang kasi wala na natira. Wala na yung lahat. Totoo yan. So yun, pag tingin mo, hindi mo kaya, weakness mo, lumayo ka. Lumayo ka. Layo na. Kasi hindi ka mananalo dyan. Correct. Di ba, coach? Ano yan eh? Ano talaga yan eh? Very, it's designed. Ayan, Di ba? Para mas maging addicted ka to it. So bilang strengthening coach, di ba? Pag weakness mo, wag mo na. Oo. Weak ka nga dyan eh. Diyan ka patatambay. Di ba? Alis na dyan. Good luck. Hindi madali yan. Pero we would say that it is doable. Yan. Kaya yan, Michelle. Okay, kaya yan. Laban! O siya, salamat na maramit. Baka kung ano pang ma-reveal ni Diego Bandido sa dati niyang buhay. At tulad ng pagsipa sa machine na may coins para maalog. Wala ka na mahulog. Inalog eh. Kung minsan nga pinipilit mo pa, di ba, bibili ka ng token. Minsan pinipilit mo yung piso. Diba? Oy, sino gumawa? Yung mga tumawa, ginawa. Ano mo, minsan di ba, hindi siya pumapasok sa loob, lumalabas siya. May mga pa yung napepektosan mo. Correct. Isasabay mo para pumasok. Baka sakali, di ba? Ay, nako. Siya na, baka kung ano pa ma-reveal. Tama. Alright. Good luck, Michelle. Bye, everyone. Kaya mo yan, Michelle. Kaya mo yan. Carry yan. Susundo ka na. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa'yo.
ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Darna! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng